Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi,
Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Teets! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil
Dahil pasok kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Memorization Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita, Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Tits. Tawagin niyo na lang po akong Heaven ng Pasig City. 27 na po ako. Hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral at ngayon po nagwo-work ako sa isang BPO company. Pero bago ako napasok sa work na to ay may katas po akong ibabahagi sa inyo. Palagi kami magkasama ni Jeric noon. Siya po yung first boyfriend ko. Nag-aaral pa ako noon at di ako pumapasok kasi gusto niya sa boarding house niya lang kami magtambay. Alam na. Tontuwa, tontuwa. Dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas na live sa YouTube. Bibihis ka na. Papasok na ako. Dalawa yung exam ko today. Talino ka naman. Next time ka na mag-exam. Di ba tapos ka Anong na mag-exam? katwiran yan? Matalino kaya di na papasok. Yung exam kailangan ko yun. Mahalata na ni mama. Kahit yun lang. Payagan mo na ako. Baka hindi ka na babalik dito last time. Sabi mo mag-quiz ka lang tas dumiretso ka na uwi. Siyempre mahalata ako ni mama tsaka ni papa eh. Mamaya biglang magpunta ng school eh. Sige. Mag-exam mo. Antayin kita sa gate ha. Ako hindi ako papasok. Pumasok Tamad na ka ako. kasi. Tamad na ako. Ayoko nang mag-aaral. Ano ba yan? O sige, ako na lang. Ha? Basta, antayin kita sa gate. Pero hindi ko sure kung makakabalik ako Yun na nga sinasabi ko eh. Ayoko mag-promise kasi sa'yo tapos hindi naman ako makakarating. Sige, bago ka umalis, halika. Bilisan lang natin. Tama na, papasok na ako, nakabihis na ako eh. Okay na, ako nang bahala dyan. Nakaayos na ako, mabubura yung makeup ko, yung kilay Hindi na, ko. wala nang makeup. Di ko gagalawin yung makeup mo. Sige na. Sige na nga. Halika dito.
Halos sa araw-araw po. Sa halip na pumapasok ako sa school, ay pumapasok ako sa boarding house niya. In love ako sa kanya, call and tits. At di po alam ng nanay ko na hindi ako pumapasok. So bata ka, mag-aaral ka na mabuti, ha? Nag-aaral po ako na mabuti. Kausapin mo yung anak mo. Patingin nga ng ng card mo. Eh, hindi po nakukuha kasi kailangan kayo po yung kumuha. Anong kami mo kumuha? College ka na eh. Oo. Kuhanin mo, ibigay mo sa amin. Kasi po, Tatrabaho pa ako sa factory, papunta-puntahin mo ako dyan sa paaralan nyo. kasi po wala akong grade sa sa araling panlipunan ng college. Kali sa, wala ba si Bikal Kultura dyan? Sibil ka lang. Wala po akong grade Kausapin mo eh. yung anak mo, ha? Alam mo, ikaw, Kasi po, tinuturing na kitang tunay na anak ko, kaya ginagastos sa pag-aaral mo. Hindi sorry mo po, nanay mo. Papa. Ha? Pero kailangan po talaga kayong pumunta kahit college na po ako. May sasabihin po sa inyo yung teacher ko bago ibigay yung grades ko, yung class Ano card ka, ko. grade 1? May kulang po kasi ako eh. Papa, mama, sorry na po. Ba't nagkagulang ka eh? Ano ba yon? Ano bang kulang mo? Kanor, puntahan mo na kaya? Ikaw ang ama. Kahit stepdad ka, dad pa din yon. Step 1 lang. Galing talaga, galing. Siyempre. O tara, Maganda puntahan natin maganda sa ba school. yung teacher mo? Maganda po. Ako na lang O, tara. pupunta, darling. Ako na lang. Sinasabi ko na, Aray ko, apakababaero baka- mo talaga. Hindi. Para hindi ka na mapagod. O sige, puntahan mo. Ako na po. Maganda yan, ha? Sure yan, ha? Opo, tara po. Huwag ka na sumama. Maganda ka mo, eh. Ako na lang pupunta doon. Basta, siguraduhin mo pumapasok ka, ha? Pila kayo mga bata. Kahit college na kayo, bata pa rin kayo sa paningin ko. Pila kayo. Okay, mga pinatawag ko na parents. Hi, ma'am. Susuganda-ganda nga pala ni ma'am. Hello po, kanino po kayong kanino po kayong Kay Hibin. ano po kayo ni Heaven? Stepdad. Kayo po yung tumitira ng guardian. step, ma'am. Pasok. Ganyan ako, ma'am. Hi, ma'am. Kasi po pwede pong confidential lang. Ano yun, ma'am? Bulong mo, ma'am, yung sige. magkalapit yung pisngi natin. Eto, 3 weeks na pong hindi pumapasok ang anak niyo sa subject ko. Sa subject mo pa lang yan. Oo. Hinaan mo lang, binulong mo nga eh. 3 weeks? 3 weeks. Akala ko ba pumapasok yung bata? Pag umaalis yan sa amin, naka-uniforme. May baon pa yan. Naka-uniform po. Oo! May baon. May baon. Bakit po? Ayan po ang class card. Ayan. Wala po siyang attendance. Pag tinawag ko, anong apelido niyo? Apelido namin. Ano ba apelido niya? Di ka sapat. Oo. Okay. Pag tinawag ko, di ka sapat. Walang sumasagot. Wala. Pambihira. Kausapin niyo po yung anak niyo. Kung hindi, magulang ko ang kakausap dyan. Okay na naman ang magulang mo. Sige, salamat, mama. Sige po. Dito ka lang. Uy, Ano? nalaman na hindi ako pumapasok kay Ma'am Charmy. Pinapunta mo kasi. Napakahina Hindi mo naman. ibibigay yung class card ko eh. Wala ka rin namang class card na kapakita doon. Ba't mo pa sinabihan? Nandito kasi tayo lagi. Pumasok na kasi tayo. Hindi ka ba masaya sa akin? Hindi mo ba ako mahal? Masaya pero pumasok tayo. Mahal mo ko, hindi. Mahal na mahal kita eh. Oo. Ayoko nga mawala ka sa buhay ko eh. Pero- Pala yun eh. Natatakot ako sa mga magulang ko eh.
Bahala sa'yo na. Halika, para mawala yung takot mo. Ha? Para mawala? Mawala. Mm. Dali. Patay. Ito na nga ba sinasabi ko? Limang araw na akong delayed. Never naman ako na-delayed ng menstruation. Magpipiti ako mamaya. Ay, nakabahan ako. Ano to? Dalawang line. 2 beses ako nag-pregnancy test eh. Positive ganito? eh. Positive? Buntis ako. Tama. Correct. Jeric, paano to? Jeric, kaka-boarding house natin to eh. Ba't ako sinisisi mo? Eh sino ba hindi nagpapapasok sa akin? Ba't ganyan ka ngayon? Hindi, wala tayong sisihan. Para naman natin itong ginusto ah. Hindi pinipigilan mo ako pumasok eh. Kung pumapasok lang sana ako. Pinasok ko naman ah. Ay, sige, pumapasok naman ah. Bastos mo! Paano to? Hindi ko alam. Ba't ang init ang 22 ulo lang mo, ako, Big? 22, 21 ka lang. Oo, kaya nga! Ulit-ulitin pa natin. Sino ba hindi nagpapapasok sa akin? Lagi tayo nasa boarding house. Mas marami pa akong attendance sa boarding house kaysa sa school. Paano yan? Hindi ako makakagrano eh. Paano yan, Jeric? Ikaw 1 taon na lang eh. Jeric, ano? Masumagot ka naman. Hindi ko alam. Ano ba? Alis na nga lang ako. Diyan ka na. Sa periodical test po, hindi ako pumasa, pero sa pregnancy test, pasang-pasa. Sabi ni Jeric, pananagutan niya, pero hindi ko po siya makausap ng matino, hindi niya rin alam yung gagawin niya. At alam ko pong sobrang magagalit po sa akin ng mama at stepdad ko. Kaya po hindi ako umuwi ng ilang araw dahil takot na takot ako. Paano ako magpapakita sa mga magulang ko? Hanggang nakumbinsi ko po si Jeric na samahan ako pa uwi. Yan ang ba sinasabi? 1, 2, 3. What? Oh, payak-iyak ka ngayon. Hindi po. O ikaw lalaki. Umupupuin ko yung mukha mo. Ha? Hindi na mo ginawa. Papa, huwag niyo pong pagalitan si Jeric. Ayaw ko sa'yo gawin ko, matuwa ako. Hindi po namin sinasadya. Wow! Hindi sinasadya. Tuwiran mo na yan. Nagjo-joke lang po. Pinapagaan ko lang po yung Oh, seryoso? Mag-joke ka dito? Kayo Ha? nga mo eh. Mayos ka. Ay, kausapin mo yung anak mo. Nako, Heaven. Manang-mana kasama mo. Hoy, hindi ko yung anak. Si father ako. Sama niya nga. Sa original, ikaw ba yon? Napaka-guilty mo. Aray Hindi mo. naman ikaw ang tinutukoy ko. Manang-mana ka sa ama mo. Nasaktan mo ang damdamin ko.
Ginagapang ka namin para makapag-aral ka, makapagtapos ka ng pag-aaral. Tapos, nagpagapang ka kay Jeric. Jeric, bakit mo ginapang? Ano tong ginawa nyo? 1 taon na lang, di pa kayo nakapag-antay! Ha? Ano? Kaya ba hindi pumapasok, ha? Ano, Jeric? Sumagot ka! Pasok na pasok. Kita mo Ikaw naman. ba si Jeric? Sabi ko nga, sumagot ka. Pasensya na po, tita. Anong gagawin namin ngayon? Kanor, ikaw magdesisyon. Wala ako sa tamang pag-iisip. Mama, Totoo sorry naman po yung po. sinabi niya, tita. Hindi po namin sinasadya. Opo, hindi po namin sinasadya. Hinantok Sinasadya. lang. Nakatayo po kami, nag-kiss eh. Tapos bigla mamaya nakaiga na. Ganon ba yun? Try ko nga yan. Kaya nga, dapat wag hihiga talaga, Kanor. Ganon ba yun? Tatayo lang. Hindi. So ngayon, gusto mo? Dito ka titira? Pati ang ikaw lalaki? Pati ang magiging anak nyo? Uy, buhayin nyo yan. Buhayin nyo yan. Anong desisyon natin, Kanor? Mag-live-in na yan. Magsama na sila. Uy, panagutan mo yan lalaki. Panagutan mo yan. Panagutan mo yan. Tatawagin namin ang magulang mo. Asan ba mga magulang mo? Yun ang dapat kumausap sa amin. Hiwalay na po sila. Yan ang nga ba ang sinasabi ko. Hindi magandang ehemplo yung mga magulang mo. Wow, nagsalita ako. Salita. May father yung anak. Grabe talaga, guys. Sinong guys kausap? Nagbablog ako eh. Pinablog. Bakit mo pinablog to? Sayang naman mga Sa bagay, content pang meta. Thank you. magsama kayo. Ha? Dahil mo yung gamit mo. Ginusto mo rin naman yan tumambay dyan sa boarding house sa lalaki, di Wala ba? pa po kaming trabaho. Uy, ano pakialam namin? Dapat inisip nyo yan Uy, bago Kanor, kayo anak ko yan. Bakit mo Bakit pinapagalitan anak ko yan? Inangkin ko ba na anak ko yan? Ha? Inangkin ko? Ang Ako yung gumagastos dyan? Papa, sorry po. Salamat po sa lahat. Salamat sa lahat! Oo! Malis kayo dito. Papa, patid. Wow! Malis na kayo. Tito, tita, pasensya na po kayo. Masakit sa akin pero kailangan yung maging accountable. Accountable? Counting? Ano ba yan? Hindi pwedeng wala akong entry na leg. Kailangan yung mag-accountable sa inyong mga actions. Malis na kayo. Huwag Sige naman ganoon. Anak ko yan eh. Ihatid natin. Ganoon talaga. Pasensya na po kayo. Pasensya na po kayo. Heaven's door. Knock, knock, knock. Metro's #1 Love Radio. Basic! Boarding house eh. Pupunta sa boarding house eh. Hoy! Meron pa pala. Ito pala yung boarding Ito house. pala yung boarding house. Kala ko tapos na yung Hindi episode. pa. Hindi pa. Last na lang to, last Ang na tawag lang to. doon, cliffhanger. Kayo, ha? Asa na tayo? Anong setting na to? Dito na, sa boarding Sa house sila. boarding house. Oh, ito pala yon. Huwag kayong mag-alala dahil... Init-init dito. wow, aircon ba sa bahay natin? Hindi naman. At Oh. least mas malamig doon. Dapat hindi magkalaban, Daning. Pasensya na po, Tito, pero pananagot Sagot na namin yung Sagot ko na yung... tanghalian. Hindi, yung electric pan ng barbershop, yung maliit. Ako na bahala dyan. Okay. Maniwala na sana ako. Siling pan. Okay. Sailing. Apat, tinapos na lang. Pasensya na po kayo. Sorry po. Salamat po sa tulong nyo. Pero dapat matutunan nyo yan, kaya magsama kayo para matuto kayo sa buhay. Oo, tsaka yung anak nyo lumaking kayo magkasama. Kaya nyo yan. Gusto nyo yan eh. Ganyan-ganyan pa kayo mga... Gusto nyo kasi pang youngstana kayo. Pasensya na po. Youngstana kasi kayo eh.
Mahal ko naman po yung anak niyo, tita. Ay, dapat lang. Ito, tapos na yan. Tapos na yung chorus na yung chorus. Metro's #1 Love Radio. Basic! This song is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Thank you sa story. Pero, May part 2 sa mga humingi ng update, may part 2 po tayo bukas. Abangan. Yan. So, si Heaven. Abangan natin ang kwento ni Heaven. Thank you sa Ano mga kayang nanood sa... part 2? Gano'n kayang kalayo? Ayan. Kasi, kaya nga yung ako din paupo na nga ako. Paupo na ako. Sabi ni Uncle, meron pa. Ano to? Part 2 lang. Si Tino naman part 3 agad eh. Wala pa nga part 2 eh. Glory G. So, nagsama sila. Oo, nagsama sila. Glory Samson, thank you. Sa mga nanood sa ating YouTube, hi, Carl, hello po, Kenny. Abangan nyo yung part 2 bukas. Ano nangyari sa kanilang pagsasama at Bukas tayo mamigay daw ng t-shirt at Bukas. caps. Pipili tayong 2 winners! 2 winners! Two Aba, winners. Abangan nyo bukas yan, ha? Mga 2 katas winners na sabi nakalipas. ni Tigas Tito Clothing kasi dalawa yung babae niya. Wala naman siya sinabi na dalawa yung babae niya. Morning, Inamin Tita ba niya? Tonet Walhati. Ako din kala ko tapos na eh. Kasi si Uncle nag-knock-knock na ako ng Heaven's Door na eh. Sige, nagang salamat. 2 winners. Pero excited ako hanggang saan? Like, lumabas na ba yung bata? Oo. Tsaka may ano daw. Basta may trabaho siya. Ay, may trabaho Bago siya na na. BPO. Di ba? BPO siya ngayon. Okay. Prior to that, may basta. Oh, abangan kasi niyo nag-aaral bukas. pa siya eh, no? Abangan Pero sabi niyo. niya, hindi siya nakatapos ng... Oo, kaya may ibang trabaho siya. Abangan okay. niyo. Okay, natin abangan bukas. Right. Si Joy, hello po, salamat. Si Bardy Ann, thank you. Ayan. Ganda, di ba? Tigas Tito yung gumawa. And Tinatanong sponsored nila by kung pwede daw to. Pwede LB Lending. Lending. Ayan. Kay Boss Tinatanong nila kung Leo may ganito. Bongaling. Wala ito, pero meron tayong mga katas ng nakalipas. Ayun, yung mga katasan nakalipas. Kasi ito, uniform namin to. Uniform. Anyway, dagang salamat, guys. Thank you guys. See you tomorrow. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, my turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Saan pa naman tayo? Aba, Hindi ba maalat? ha? Hindi maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan
Tawagan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18.
18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Daw, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed.
Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's Kami okay, yung it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I don't. How do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Titan Jellas. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the... problem. Paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly.
Exactly. And Huwag now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo ng doon validation sumusobra eh. Broski, my alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am, pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw na. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang
Alam niyo na kung ano mapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi pinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all! May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Huwag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ay, yung magawa alis. Yay! Pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to. Malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Hindi. Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka... Baka mga child abuse ako dito. Baka child abuse. Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Kasama nyo, Manggas, at welcome sa ating Siko. Sino? Ako. Sumurrender na sa mga otoridad ang driver ng SUV nasangkot sa viral hit-and-run incident sa may South Luzon Expressway na ikinasugat ng isang miyembro ng PNP Highway Patrol Group. Sa kuha ng dashcam, kitang-kita na dumaan ang motor ng HPG at biglang humarurot naman ang SUV at binangga ang nasabing motor ng HPG. Hindi huminto ang nasabing SUV. Subalit natuntun siya ng HPG sa isang repair shop sa Antipolo. Nasugatan si Patrolman Jeric Ayaay matapos siyang mabangga ng nasabing SUV. Naharap ngayon ang suspect sa mga kasong
abandonment of one's victim, reckless imprudence resulting in physical injuries, at damage to property. Nirekomenda rin ng HPG sa LTO ang pagbawi ng driver's license nito habang nagpapatuloy ang investigasyon. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, tanggalan ng lisensya yan. HPG means Highway Patrol. Ha? Highway Patrol. Highway Patrol Girl? Hindi. Oo, babaero yan sila, pero hindi. Highway, hindi siya girl. Highway Patrol. Highway Patrol, go? Go! Nag-go na siya, hindi nag-stop, nag-go. Kaya siya. Hindi nakakatawa, pero... Ba't ka tumawa? Ano, HPG? Hindi to go. Sirit na. Highway Patrol. Sige nga. Giling-giling. Kasi minsan sumasayaw yung motor na ganun eh. Okay guys, Para lang sa'yo, ang giling-giling ko. maniwala na sana ako guys, pero oo nga no. Di ba? Gumiling-giling ang motor, yung motor. Eh. Highway Patrol giling-giling. Pero kawawa naman. Totoo yan. Buti nga na nahuli itong driver kasi pag ikaw naka-aksidente ka, basic po yun na huminto po kayo at i-check nyo yung nadisgrasya nyo kung na paano na tsaka madala sa ospital. Buti nga ang natamo nung patrolman na gasgas sa kanyang mga braso. Paano kung problema tayo mas pag worse? tumama yung ulo. Problema tayo. Kita mas mo yung malala. Tits, yung pagkatumba niya, yung motor niya, tas siya pagulong-gulong doon sa may gilid ng barrier. Paano kung humampas pa yung ulo sa barrier na concrete? Or nabalian. Yun. Buti gasgas, no? Kaya, dapat talaga tanggalan ng lisensya yan. Yung HPG. Yung dancer. Dancer? Kasi gumiling-giling eh. Yung dancer. Yung HPG. HPG. Bulano Bulano. Parinti kasi ni Sano yan eh. Mga taga-Bolgon mo. Di ba taga HPG. O yan. Mga taga-HPG. Good morning mga taga-HPG. Ayan. Jen. Okay. Kaya dapat yan talaga hulihin Taas ang kamay! Taas ang kamay? Sabi nung hold upper? Ay, sabi ng HPG. Kasi Highway Patrol Police pa din yan eh. Oo nga no. Shout out sa mga patrolman natin dyan. Na babaero. Basic. Ay, ganda ko sumagot. Ang bilis magmotor. Nung HPG? Nung dancer. Baka lang sila kay Biang Tunnel. Yan. Tutuloy pa ba natin to guys? May sinabang babae yung HPG? Yung dancer. Kaya pala, naka-cycling siya habang nakamotor. Yung HPG? Yung dancer. Bakat na bakat. Yung HPG. Yung dancer. Sumayaw ng hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sumayaw yung dancer? Yung HPG. Nakita niya si Jollibee. Nakita nung dancer? Nakita nung dancer? Sabihin mo! Nakita ng dancer. Kasi nga may birthday party doon. Birthday ng dancer. Ni Jollibee. Ikaw kasi. Nalito na rin ako guys. Sige lang, may winner tayo mamaya guys. Abangan niyo po guys. Ay, eto, makakasama natin to sa San Juan. Abangan niyo po. Birthday si Jollibee. Sa McDo siya mag-birthday. Doon na lang sila sa Wendy's para hindi sila mag-away. Hi, Wendy. Hanggang alas 9 po kami siya at baka may nanalo ng 1,500 pesos sa ating Love Knows No Boundaries na hatid ng Charm Fabcon Purple Eternity sa pagbabalik po yan ng Feel Good Morning kasama si Uncle Dagon. Ano ba yan? Tita Tanya Chinita. Ito makakasama kasi natin to ang naiba. Tinuturo nakikita ba nila? Maniwala na sana kami. Sa ating hatid saya sa San Juan,
Abangan nyo po yan. June 20 yan. Yan, ito makasama natin sila. Okay. Naalala mo ba? Noon. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka.
lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy, hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Rakobal eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali, kumikinang ina!
Rico Liala and Diego Bandido. Ako po ay 27 years old na at nakatira pa rin sa aking mga magulang. Nakakalungkot lang isipin na kahit na matanda na ako, kailangan pa rin kontrolado nila yung mga galaw ko. Katulad na lang nung nagpagawa ako ng dibdib, nagulat sila at ayaw nila. As if naman pwede kong isoli ito. Wala lang, hanggang ngayon hindi ako nakausap ng nanay ko at ayoko rin siyang kausapin. Yun lang, gusto ko lang i-share. Thank you, Tambalan. God bless. Yan. Wala tayong magagawa. Nandiyan ka sa Oo. puder ng mga magulang mo eh. Ang tanong ba, babae, lalaki ba yan? Ay, oo nga, no? Kasi yung picture niya, SpongeBob. So, hindi ako sure. Kasi for sure, nakatira to sa ano. Ano ba, saan sila nakatira? Yung SpongeBob, saan sila nakatira? Ayun, sa Krusty Krab. Yun, Krusty Krab lives in Krusty Krab. Nakakaloka. Ito yung usapan yata natin nung isang araw na ang care and concern ng mga magulang, endless po yan eh. Yan, Hanggat totoo. nabubuhay po sila, gagawin nila ang lahat ng Oo. kanilang, abot ng kanilang makakaya para iparamdam nila yung Oo. care and concern. Hindi naman napuputol yung pangingialam ng magulang. Hindi. Ganun Oo. talaga. Mhm. 'Di ba nga kahit na may asawa? Correct. Oo. 'Di ba kaya nga minsan yung mga nanay, kalaban nila yung mga in-laws nila, yung mga daughter-in-law nila, papaano, 'di ba? Oo. Syempre marami silang comment sa Ayan, pag-aalaga mo sa nangingialam. correct sa anak Oo. nila kasi nga it never ends. Ikaw, ano ba pataningin mo sarili mo pag naging biyenan ka balang araw? Feeling ko we'll cross the bridge when we get there. Kasi baka mamaya ibalik sa akin tong episode na to ng aking future daughter-in-law or son-in-law, di ba? So, let's cross the bridge when we get there. Pero yung ang usapan naming mag-asawa ay hindi pa namin masabi. Kasi Oo. di ba, syempre, Medyo malayo pa talaga. Una, ang layo-layo pa Oo. talaga. Tandaan, kagabi, nag-aral kami ng aking anak na grade 1. Ang pinag-aaralan namin, addition pa lang. Di ba? So, yung mga in-laws na yan, napakalayo pa, hindi ko pa yan masasagot. Tsaka, as we grow older, di ba, nagkakaroon tayo ng ibang version of ourselves. Yes, oo. Di ba? Meron tayong version na walwalero, Mhm. meron tayong version na napaka-immature Oo. pagdating sa relationship, meron tayong version na wala na tayong pakialam, nonchalant na tayo Tama. kasi ayaw na natin ng stress, Oo. ganyan. So, hindi ko alam kung anong version ko yon. Ayan, along the way kasi, natututo tayo eh. Nag-iiba tayo Tama, eh. tsaka nag-iiba rin yung nag-iiba rin ang mga generation. 'Di ba? Parang katulad ng nung isang araw meron akong nakausap. Siguro yung mga mas bata, ganun talaga sila, na kapag nakaset yung oras nila sa trabaho, dun mo lang sila pwedeng utusan. So, pag wala na sa Pag wala na trabaho, sila doon, hindi ka na pwede mag-text, hindi ka na Oo. pwedeng which I think is tama din naman. Mhm. 'Di ba? Pero kasi siguro yung mga batch natin, Jegs, na inalaw kasi natin, nabuhay kasi siguro tayo ng gano'n, na matiisin tayo, nagtitimpi tayo, tapos tsaka talagang mahilig tayo magsakripisyo, na kahit na hindi na dapat oras ng Oo. trabaho, tapos in-email ka, required ka na mag-reply. inuuwi. May kwento din ako narinig na Oo. ganyan. Parang kahapon ko lang din ata nakakwentuhan na parang may nag-suggest na kasama, parang hindi ka mahirapan, pwede mong gawin sa bahay. Yung iba niya, ayoko, gusto ko dito gawin. Tama. So, Oo, parang may ganon. Kasi Oo. nga, ang bawat generation, nagbabago eh. Mhm. Tapos hindi mo naman din sila masisi. Yun Oo. nga lang, syempre, mag-a-adjust ka rin to the times, Mhm. depende, ganyan. Kaya, ba't ko yun na-share? Kasi yung tanong mo sa akin, hindi ko pa alam. Kung pag dumating yung panahon ko, anong magiging klaseng biyenan ako, Oo. hindi ko pa alam. Baka cool ako, baka hindi ako cool. Oo. Hindi nga tayo sure kung aabot din ako doon. Baka mag-second coming na bago pa ako maging biyenan. Hindi ko alam. Ulam ko lang mamaya ang gusto kong isipin. Pero in other words, kaya kami napadpad ni Diego sa ganyang klaseng usapan is that the point is yung concern and care at pangingialam talaga ng mga magulang. Oo. Hindi po talaga yan tumitigil. Correct. Hindi po talaga yan siya nawawala, Mhm. 'di ba? So ganun talaga siya. So ngayon, kung nagpadagay ka ng dibdib, hindi ko nga alam kung babae ka or lalaki. Okay, kung babae ka or lalaki man na nagpalagay ng dibdib, whatever it is, siguro yung nanay mo, siguro siya yung talagang tipong very conservative, that our body is the temple of the Holy Yan, Spirit, oo. na dapat tanggapin mo kung ano yung ganyan, walang, alam mo,
may mga ganun na Oo. walang karapatan ng sino man, Diyos lang ang pwedeng. May mga Correct. ganun. Oo, may mga ganun may mga paniniwala. ganun paniniwala, Oo. 'di ba? Baka ganun kasi siya. Oo. So whether lalaki o babae, nagpadagdag ka ng dibdib para sa kanya, maling-mali ito sa kanyang relihiyon or whatever. Correct, o paniniwala. Or paniniwala. Ang concern ko lang, saan mo ba pinadagdagan yung dibdib? Sa gitna? Hindi, tsaka, ang concern ko lang, ilan ba yung pinadigdig? Bakit naloloko yung nanay mo? Baka ka na ba? Papunta ka na ba? Baka ka na ba? Anim ba yung pinalagay mo? Bakit gano'n na lang siya ka? Kasi kung di ba kung magpapa-enhance man ng ganyan, hindi naman siguro talagang wow! Or baka Diba? naman World Cup, hindi... Di ba pag nagpa-enhance ka, hindi naman ganun sa mga kababaihan eh. Hindi kaya nga, baka nga wow. Kasi nga, hindi Cup A, Cup B, Cup C, Cup D. World Cup. Kaya nagulat yung nanay Baka kaya mo. nagulat. Isa kang boobs na tinubuan ng tao. Baka ganon. Yung Diba? nagsusumigaw bigla. Correct. na parang- Boobs ako, tumingin ka sa akin. Baka ganon. Ay, yung parang isang araw, likod doon, tapos bigla naging dibdib. Correct. Ganon bang klase? Pero hindi lang talaga natin mabubura. And ako para sa akin, bilang nanay mo naman yan, at nandiyan ka sa poder mo, wala rin namang point yung magpapataasan kayo. And bilang ikaw naman yung merong dinagdag sa sarili mo, tas yung nanay mo medyo matanda na, baka hindi niya naiintindihan ang enhancement ay normal. Dati kasi, Jegs, ako naabutan ko yung time na yan na parang big deal para sa lahat kung nagpagawa ka ng ilong, big deal para sa lahat kung nagpatattoo ka ng Yan, kilay. oo. Sasabihin ko pa nga sana, yung parang din yan, parang stigma din ng tattoo eh. Oo. Diba dati pag nagpatattoo ka talagang... Ano ba yun? Nagpatattoo, kakaano siya. Ayan. Di ba yung sabi ko ngayon, nanay ko? Oo. Di ba? Nung Galit sa kalbo, tsaka sa may Correct. tattoo. Totoo. Kaya nung may ex akong kalbo na may tattoo pa, sabi niya, naku, walang mabuting madudulot sa buhay mo yan. Kasi nga, may ganun eh. Oo. There was a time na ganun talaga. Pag kalbo, masama ang ugali. Yan. Pag may bigote, Ayan, rapist. oo. Di ba? Yan kasi nakikita sa pelikula eh. Correct. Ganun yung itsura, di ba? Pero nag-evolve na. Oo. Ang mga scammer, may itsura niya, naka-long Ay, sleeves, oo. naka-kurbata. Hindi mo na alam. Hindi mo na alam kung sino talaga ang scammer, kung sino ang manloloko, di ba? So, ganun din. Ang tattoo, ang enhancements ngayon, di ba, ay expression of yourself. Yes. Enhancement. Hindi na siya, hindi na siya change ka or whatever. It enhanced your look. Yan, oo. Tsaka nagbabago na din eh. Di ba na-explain ko yun sa'yo dati, may nakausap akong surgeon. Ang sabi niya dati, ang boobs na pinapagawa ay yung talagang alam na alam mong pinagawa kasi tayong-tayo, bilog na bilog na ano. Ngayon meron... Parang edad nito, tapos tayong tayo. Oo, correct. Ano nangyari yun? Parang lahat Mapapa-question. lahat bagsak sa katawan niya, dibdib niya lang ang hindi. 'Di ba? Kasi nga ganun noon. Pero yung teknolohiya ngayon ng mga dibdib, mukha na talaga siyang very Ayan. natural. Meron ngang teardrop type, yung medyo lawlaw ng konti, 'di ba? Para hindi halata. Pwedeng hindi masyadong malaki. 'Di ba? Dati meron lang talaga mga sizes na pwedeng pagpilian. So marami ng choices. Ayan, so nag-iiba na dahil sa Nag-iiba technology. na. So, baka si nanay, nandun pa rin siya sa sa panahon na ang pag may tattoo, ang isang tao masama siyang tao. Ayan. Or hoodlum siya or gangster siya. Correct, oo. Baka nandun pa siya. So, hindi na para ikaw rin galit ka din. Dahil ikaw naman yung may pagbabago sa sayo or enhancement, then ikaw na lang din yung mag-try na mag-explain, maglambing sa kanya. Nanay mo pa rin yan. Alam mo, ngayon lang yan nagulat, pero eventually, mahal ka naman yan. Hindi naman para itakwil ka niyan. Kaya importante sa amin yung detalye kasi talagang biglang kasi di ba ikaw pag nagpagawa ka, pag ang isang tao nagpagawa, hindi mo pagpasigawan na, ay nagpagawa ako ng dibdib, wala. Yung parang tatahimik ka lang. Subtle lang. Oo, Baka halos hindi mapapansin. Kaya kaya lang siguro, Jigs, kanya-kanya kasi yan eh. Kung ayaw niya ng subtle, gusto niya ng okay. Tingin ko kaya gano'n nagurimentado yung nanay mo, biglang likod yan, bakit naging dibdib? Correct, baka may ganon. 'Di ba? Or talagang sadyang, kaya hindi natin alam, baka si nanay may nabasang mga article. Yun. 'Di ba? May Na napanood na mga delikado. video, Baka may nabalitaan siyang kamamatay lang, 'di ba? Hindi natin masasabi, ang dami na pong information sa gadget eh. Depende pa kung saan mo ba pinagawa yan. Din. O baka Diba? worry si nanay kung pinagawa mo lang yung sa recto. Correct, totoo. Na alam na natin kapag ginawa mo lang sa kung saan, maloloka ka. 'Di ba? Yung bang mga ganon. So, you talk to her. Wag ka nang ikaw pa yung galit, ikaw pa
pa yung mainit ang ulo, paintindi mo sa kanya yung nangyari. Security Ganun lang kay yun. nanay kasi nag-worry yan sa'yo. Doon siya nanggagaling eh. Correct. Oo. Yun lang talaga yun. She comes from a place of love. Mhm, Yan, yan. diba? Na kaya siya nagagalit, kaya siya naluloka, kaya siya nagulat. Kasi nandun siya sa place of love. Meaning, kung masyado siyang malaki, natatakot siya na bastusin ka. Mhm. Kung masyadong, yun nga, basta nagsusumigaw, tabi-tabingi, baka pagtawanan ka. Diba? Diba yung mga ganun? So, coming siya from a place of love. Oo, Gusto niyang... concern siya sa'yo. Correct. Ayaw niyang mabuli ka. Ayaw niyang pagtawanan ka, pag-usapan ka. Yung mga ganun, dun siya nang gagaling. Oo. Tsaka i-explain mo rin din siguro kay nanay yung baka hindi niya pa alam. Yung nga, sabi ni Nicole, hindi niya pa alam yung technology na safe na ito. Correct. Na wag kang mag-worry. Oo. Kasi possible, baka nag-worry siya. Tama. Yung Siyempre, yung mga kumars din niya, di ba? Yes. Ay, yung anak mo, delikado Bakit? yan. Correct. Baka may mga ganon. Oo. O di naman kaya, napag-alaman niya, ito kasi recently napag-alaman ko, Oo. tungkol sa pagpapagawa ng dibdib. Oo. Ngayon ko lang nalaman to na meron pala silang, well, baka isang clinic lang to or whatever, di ba? But yung nakausap ko, nakakilala natin, na meron, nung nagpagawa siya ng dibdib, merong disclaimer eh. Ang disclaimer sa kanya is, malalaman after a year or after a few months after na ilagay yung dibdib, kung ito ay successful. Sabi ko, hala, may ganun? May ganung part na May ganun pala hindi na porke nagpalagay ka ng dibdib Okay at na. maganda yung itsura nito at kaya mo mag-bikini, okay na. Oho. May tinatawag daw na successful or failed Oho. na boob job. Na implant. Oo, na implant. Which is, dapat daw, supposedly, mag-gel siya or magbe-blend siya sa body mo. Oo, natatanggapin ng katawan mo. Correct. Yan, Parang oo. gano'n. Na hindi, yun yung disclaimer ng doktor o kung sino mang gumagawa na hindi natin makikita yan agad pag nilagay natin. Oho. So we wait it out ng ilang buwan o Oho. ng isang taon. Year. Tingnan natin kung Kung walang reaction sa katawan, meron kasi nire-reject, mga correct. ganon. So yung pala yun. So baka may ganong kaalaman si nanay. Ayan, oo. Na hala, pwede palang i-reject ng katawan, tas foreign body ito, natakot. Yung mga ganon, again, ulitin namin, she is coming from a place of love. Yan. Yun lang yun. Concern lang si nanay Baka sa'yo. nagpagawa din ng dibdib dati si mother. Hindi natin alam. Diba? Mag-usap kayo. Correct. Ganun. Saka intindihin mo si nanay kung saan Intindihin nanggagaling. mo, nanggagaling talaga siya sa lugar ng pag-ibig. Mahal ka Tama. niya, concern siya sa'yo. Oo. Gusto niya maayos ka. Biglan mo lang si nanay ng assurance na, nay, Yes. safe naman to. Correct. Ayan. Diba, nanay, malaki na din ako. Pwede din namang i-express yun na Oo. nay, adult na din naman ako. I think capable na din naman ako to make my own decisions. Correct. Kasi alam mo, para sa mga magulang, ewan ko kung ganito ka rin sa anak mo, ang feeling natin sa kanila, 6 years old lang sila. Totoo. Nandun pa rin sila eh. Baby lang sila. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, Bear, Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan
Kwentuhan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18.
18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano mga hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed.
Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara! Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's yung not bumibili. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly.
Exactly. And Huwag now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo dun ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara, si Uncle, kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Nakalove ka na ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Narito na ang promo na pinakahihintay ng mga tsuper! Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! Congratulations! May nanalo na naman! Ay! Parang lamok, guys. Congratulations dahil may babaerong kinagat na lamok! Kawawa naman. Sa inyo, nananalo siya sa Love Knows No Boundaries ng 1,500! Nahatid ng Charm Fabcon Purple Eternity. Makinig at magigay lahat ng Green GSM! Uy, taga Green GSM! Green GSM Certified Babaero! Aray ba? Congratulations, Sky! Sky!
Rodi Del Rosario! Rodi Del Rosario. Rodi Del Rosario na isang Green GSM babaerong driver na hindi pa nagbabago. Kaya kinakatala mo. May tunin ka pa ba Ganito mo i-claim ang iyong papremyo na 1.5. Antayin mo yung tawag ng staff ng Love Radio para malaman paano i-claim. Oo, agad-agad na tawag sa'yo. Huwag kang mag-alala, huwag kang nagmamadali dyan. Hindi lahat nadadaan mo sa santong paspasan tulad ng mga chicks mo. Kuya, Rodi Del Rosario, Uncle Rodi Del Rosario, congratulations ng Green GSM. At sa mga taga Green GSM, di pa huli ang lahat. Magbago na kayo, tapos magpalista kayo. Bye! Sa Love Radio Manila, dito yan sa may CCP Complex, Rojas Boulevard, Pasay City. Di ba nag-atid ka ng chicks mo dito sa madaling araw? Dumaan ka na yan para magpalista. Hindi lang Green GSM ang pwede sumali. Lahat, kung basta nagmamaneho ka at ikaw ay humihinga, pwede kang magpalista. May isa pang paraan para manalo ng 1.5. Paano? Ikaw magsabi. Paano? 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 Madali lang yan. Pag nasakyan ka ng DJ ng Love Radio, tapos nakatune in ka, 90.7 sa iyong car stereo. Oo, hindi lang DJ ha ang sumasakay sa mga taxi, pati mga staff ng Love Radio, basta ka naka-Love Radio ka. Basic! 1.5 agad dyan. Congratulations! Wrap out! Wrap out! Malunggay pandis. Yak! Shout out sa lahat ng mga taga San Juan. San Juan. San Juan, hindi San Juan 2. San Juan. San Juan. San Juan, makinig kayo. Yo. Bakit? Kasi andyan kami sa June 20. Uy! Gabi yan, hindi umaga. Pagsapit ng gabi, may concert. Ang tawag dyan, hatid sa yay. Sino makakasama? Andyan ang naiba. Andyan din ang mga Si Super. DJs ng Love Radio. Ba't ka ba namamakialam sa sinasabi ko? Ako muna magsasalita. Andyan si Super Jo. Mamigay siya ng 1,000 basta mabuting tao ka. True initiative. Mabuti ka sa ina mo? Ay, perfect! Kung mabuti ka sa ina mo, bibigyan ka ng 1,000 ni Super Jo. At hindi lang yan. Andyan pa ang kumanta na luha ng ulan. Basta-basta sa ulan? Basta-basta sa... Aegis. Andyan makakasama natin. Libre yan. Ibig sabihin walang bayad. Kaya Libre pag yan. may naningil sa'yo, magbayad ka ng Ako yun. utang mo. Break it down. Ayan, abangan nyo yan sa January 20, mga kaibigan. January 20? June 20 pala. Pinalitan na. Si Papi Ruel kasi sa Santa Misa, lumiko siya doon. Meron daw shortcutan dahil Biglang may liko. 300 shortcut. Hoy! Joke. Na driver, sweet lover. Si Mac Jobs with Tudaso pa. Mac Jobs ka pang Devil Sound. Si Sandra Lee. Well, Sandino Libres, Eduardo Castigon, Francisco Valderrama, Ricky Bransa. Pati si Brian Pati si De La Brian Cruz, De La Sarita Cruz. Adarayan. Jan. Shout out kay Rizal Di Ponce, kay Tonet Lualhati, kay Jobert Bertodaso, kay Alfred Marcelino, sa Rivera Family, Pati si Alvin Nacorda at si Marvin Dirit. Jansen Guarin, pati na rin si Potpot Stanley. Uy, parang Potpot and Rob Jackson, Jade Bantiles, Kim Chales. Shout out sa batch 2 ng Green GSM, Gloria and Edgar Samson, Doc Juvi Reyes, Motorstar Las Pias, Manila Police District, Yan naman. kila Captain Disney Sturlan na babaero, row, habol, si Happy last birthday kay Jimboy Buela, binatang ama daw siya.
At happy Father's Day 02 ng Team Bandido. Do. Break it down. Break it down. Susunod na po, broski! Konyo Bicolano. Siyempre sa Dear Love, dito yan sa stasyong number 1. Ito ang 90.7 90.7 Love Radio. Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Manamin Metro's number 1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami